Hey guys, Jonathan here, and in today's video, I am going to open my new toy. So I'm not going to review this GoPro Max na katulad ng mga nakikita ninyo na mga formal review sa YouTube. Madami na silang ganun, so ako bubuksan lang natin siya and then itetest natin kung ano yung mga astig dito sa GoPro Max. So i-test natin siya bukas. Pupunta ako bukas ng USS, testing ko siya doon kung pwede siyang dalhin sa roller coaster o merong doon mga malilit na roller coaster na mauga para makita natin kung talagang stabilize siya. So pupunta din tayo sa Luge para makita natin kung talagang effective yung stabilization niya tsaka yung horizontal, something like that. So bukas pakita natin kung ano. So tara, buksan na natin to. Tada! Wow. Yan. So, ito yung itsura niya. So, ano ba yung mga laman? Ano to? So, GoPro Plus, unlimited cloud storage over GoPro footage. Damage camera replacement, no question asked. Oh ha? Astig! Okay. So, bago yan, buksan muna natin yung loob kung ano yung mga kasama dun sa GoPro Max package. Siyempre, merong instruction, lahat ng mga manuals. Paano ba ito? So more manuals. Okay. And then meron siyang sariling pouch, and sa loob may makikita ka na cover, lens cover. Ito siya. Cover siya ng lens. So, 2 pieces siya. So, dalawa rin yung cover. Okay. So, tabi muna natin. Okay. Ano pa ba yung nasa loob? May isang battery. Tapos yung mount niya. At saka cable charger. Kailangan natin yan. So, reserva. Tapos, takip. So, pag itatabi natin siya para hindi magasgasan, kung hindi natin gagamitin pa yun, pwede natin takip para secured yung lens natin. Pag nilagay natin yung battery. So, may libre na siyang mount para lalagay mo na lang yung stick. Haba. Okay. So, ayan. So, yung mga GoPro dati, yung GoPro hanggang 7, kailangan pang bumili ng case. Saan na ba yung case ko? Kailangan mo munang bumili ng casing para mailagay mo siya sa mount. So, gaya nito. So, hindi mo siya maididirekta dahil wala nga siyang mount. Kailangan mo siya ng ganito para may kabit mo siya. Okay. So ngayon, nag-imbento sila ng sarili ng mount na hindi mo na kailangan maglagay ng cover. So, rekta na. Pwede mo na siyang ilagay dito. Like this. Yan. Something like that. So, rekta na siya. Hindi mo na kailangan ng casing. Cool. And then, syempre, kapag meron kang bracket, yung ganitong bracket na to, sa lahat ng GoPro hanggang 7, GoPro 7, kailangan mo muna siyang tanggalin pag magpapalit ka ng battery. Kailangan muna siya tanggalin kasi may bracket nga. Tapos, kapag mag-charge ka, kailangan pa rin siyang tanggalin.
dahil hindi mo siya magagamit. So hassle yun, maglalagay ka ng memory card, tatanggalin mo pa rin yung bracket. So medyo hassle nga siya. And ngayon, dahil wala na siyang bracket, pwede na siyang diretso. So nandito sa gilid yung lagayan ng battery. So mayroon siyang lagayan ng memory card, SD card, at saka nandito na rin yung port ng charger. So nasa isang pwesto na lang siya. So hindi katulad nitong GoPro 6 hanggang 7, iba-iba yung paglalagyan. Okay. Try natin. Lagyan natin yung battery. Sana may battery to. I think may factory charge to. Ganda! Super excited akong gamitin to bukas. Oh. Hey guys, so nandito na ako ngayon sa Harbourfront and start na tayo pumunta doon para testingin tong GoPro Max. So hindi ko ginamit ngayon yung usual na ginagamit ko sa pang vlog dahil medyo mabigat yon. So tingnan natin kung pwede na ba tong pamalit doon sa may malaking mic at malaking camera na lagi nating bitbit. So siguro mga 12 inches lang tong layo nito pero kuwang-kuha yung halos buong half ko ng katawan ko. Okay, so lakad tayo doon, tingnan natin kung effective, pero so far binabaligtad-baligtad ko na tong camera ko. So tetestingin ko din yung mic, saan effective yung mic na nangyayari, kung anong nasasagap ninyo. Testingin natin mamaya kung talagang effective yan. Pero feeling ko sobrang excited ako gamitin to. Ang saya kasi hindi siya umuuga, oh. Super stabilized siya. So punta muna tayo doon, papunta sa Sentosa, and lalakad tayo papunta dito. So guys, nandito na ako ngayon sa mismong Sentosa Resorts World. Gumamit ako ng time warp from dun sa Harbourfront hanggang dito. So yung battery ko, nag-start ako ng 100%. So ngayon, 88% na lang siya. Ganun siya kalakas kumonsume ng battery sa time warp. So nag-take ako ng picture and then pumunta ako dito using the time warp. And 12% ng battery ko yung naubos. So bilisan natin, punta tayo dun. So guys, nandito na ako ngayon sa Universal Studios. So pasok tayo sa loob, testingin natin. Sobrang daming tao. So dahil meron tayong season pass, testingin natin sa loob. Update 81%. So far so good. Siguro kanina kumain lang ng madaming battery dahil dun sa time warp. Yeah, sure. Okay. Okay, camera. All right. Okay, thank you. Okay. So dahil meron tayong card, access card, annual pass, meron tayong priority lane dito. So ang bilis na nakapasok. Kasi doon ang haba ng pila. So at least dito wala na tayong kahirap-hirap. Kaya lang sobrang daming tao ngayon. Hindi ko alam kung kung mabilis ba yung pila natin. So diretso tayo kung saan pwede natin gamitin yung GoPro Max. So now guys, I'm using the Max Super View. Okay, so super wide angle nila. So makita nyo, ayan. So ito, meron siyang horizon leveling. So kahit ganyan-ganyan ko siya, yung mukha ko lang yung tumatabi niya kasi pero hindi siya gumagalaw. So straight lang siya. Wait lang, itatry ko lang yung pano shot. Okay, so I'm back. Tinry ko lang yung pano shot nila kung ano yung makukuha. Pero super wide, ang ganda. Kahit hindi naman masyadong kalayuan, hindi mo ito magagawa sa mga ibang SLR unless meron kang fish eye na siguro 8mm. So a stick, hindi mo na kailangan ng mabigat dalhin, hindi mo na kailangan ng mic na i-attach dito. I think maganda yung sagap ng So I think maganda yung sagap ng voice ko dyan sa sinasabi ko. So narinig nyo ako ng maayos. Mamaya itatry ko yung sa gilid, sa kaliwa, sa likod. So sana nag-enjoy kayo sa pinapanood ninyo kahit mag-isa lang ako. So bababa na ako. Kasi kasabay na ako using the Max. Okay.
Okay guys, ito na tayo. Parang ang ganda ng ganitong view. Break. Okay. Let's ride. Dito naman tayo sa kabila. This is it guys. Mapuli natin isang yan. Saya sana to kung madami tayo. So mauga yung daan. Tingnan natin yan. Slow down na, malapit na tayo. Sarap nun. Nadaan na naman tayo sa... Nandito na tayo sa... Mas nag-enjoy ako doon. Okay. Thank you. So, yun guys, natapos na tayo sa test natin, sa third test natin. So, ngayon pupunta naman tayo sa beach, sa mismong dagat dito. Guys, pinakalimutan ako. Naka-helmet pa pala ako. So, punta naman tayo dun sa may Palawan Beach. Ang cool mag-vlog ng ganito yung gamit mo kasi hindi mo na kailangan ng malaking camera, tapos meron kang hindi mo na kailangan ng malaking camera at saka ng microphone na malaki din para maganda yung sagap. So ito lang, mag-isa lang siya na maliit na camera, makakuha ka na ng magandang sagap ng mic and very stable na camera. Sulit. Tapos hindi mo na kailangan magpalit-palit ng lens. Anyway, yeah. So, I mean, kailangan pa rin natin yung high resolution. For example, magagawa tayo ng B-roll. Siyempre, kailangan natin doon ng magandang quality ng camera, yung megapixel. Mas malapit pa rin siyempre yung mga mirrorless camera. Pero dito, kung talagang pure vlogging lang, highly recommended tong GoPro na to. So, hindi mo na kailangan ilayo yung kamay mo na ganyan para makita yung lahat. Kahit ganito katutok. So makikita pa rin yung buong katawan ko. I mean, yung half ng katawan ko. Wala na. Hindi na kinaya ng battery. Buti na lang may dala akong power bank. So wala akong extra battery pero meron akong dalang power bank. So it will save the day. Tuloy tayo mamaya. So this has 6 mics. So kaya nagsasagap niya lahat ng mga boses natin sa likod, sa gilid, sa kabilang gilid at sa harapan. So yun yung maganda dito. So conclusion, recommendation, kung ito yung bibili nyo kung talagang mahilig kayo mag-vlogging, I'm not suggesting but according to my review, tignan niyo kung satisfied ba kayo sa kuha nito sa mic. Like what I've said, kung gagamit kayo ng ganito na usually na ginagamit ko kapag nagbo-vlog ako, so malaki siya tapos may mic ka na ganun para mas maganda yung sagap ng beat ng boses mo, or else bibili ka ng ganito na maliit lang,
maliit, di mo na kailangan ng mic, and super stable siya. Okay? So kailangan mo lang ng battery. Kapag bibili kayo nito, syempre, i-on nyo lahat ng mga horizon leveling, yung max hyper smooth, yung mga yun. Pag in-on nyo yun, syempre, magkukonsume siya ng mas malakas na battery. So I suggest na kapag bibili kayo nito, kailangan nyo ng extra battery. Or else, yung ginawa ko kanina, meron akong dalang power bank para kapag pahinga din, i-charge ko muna siya. So, there, depende sa inyo kung bibili kayo nito. Para sa akin, mas magagamit ko sa mga vlogging, sa mga ginagawa ko. Sa mga gala, sa lahat ng mga pupuntahan, next time with the friends na ang lungkot mag-isa. That's all. So, I hope that you enjoyed my video guys, and see you on my next one.